Ang tanong, kanya na tanong ako, tana ng tanong. Garas ka na. Isa dito sa mga pagkawan na sa tanong. Hindi ka sa kanding ka. Ang sakot. Saan na dito tayo? Tanong ko daan ko sa Ikasli. Yata to ni Bungay. Sumuka yung inanay. Pinumtom ka to. Ngadto sa tagsimalang umat. Katong bridge dito nga kuan. Usan. Dagan umat to.
Hindi ah. What's wrong? What happened to your shoes?
ano yung gas station eh. Pag-feel ako sa south ano siya. Parang gas station eh. Kaya sa ganda ng bus nga Zaira ang pangalan. Kaya yung next sa Japan ba? Pagdalay mo to sa pilahan sa personal na pagdalay ah. Ano ganun ato? Narabi to tanong. Dahil ako anak. Pagkamura lagi na nalingaw. Yeah. Ito.
sa ba per kwan sa ka na ba? Ano siya ugma kani mo biyahe kay ko dito. Ang gini mo motel kay nawa sugat ko. Kalit nagsulod diri. Di ba kay mo may bantayan ba? Palit pala kuan. Palit og suod ba? Saan kayo?
Kan sa imo kadiya no. Pagmotoran ko ang sulod kalit. Sa paghinay ato baguli ko ni. Dagan ato sa survey lang ta. Dili ba tong likuan sa survey no? Pila nang kabar na to. Aha. Board na siya isip lingkod. Wag yun.
What? Hi, baby. Ang ganito. Yummy juice? Hawak mo dali, hawak mo dali. Wala yan.
Rasul.